Yan. Diyan tayo dadaan. Okay. At doon tayo naman kaganina sa ano, para mabilis. Alam ko saan tayo. Sa may school.
checkpoint. Ayan. Tanong? Google Map ko. Saan tayo? Diretso daw. Wala sige? Oo. Ha? Ano ba yung bayan na sinabi niya, yung lugar? Ay, lugar. Nasa Malasiki, Kalasyaw Road tayo. Dito na ba? Dire-diretso na yan. Opo, dito po diretso. Ayan, dito tayo sa ano, Gloria Building. Tato Crossing. Dito namin yung rota. Ha? Rota namin, sabi dito.
tayo doon. Mali yung daan natin. Doon. Pre! Oo. Anong bawal magtapok. Matagal mo hubo. Huwag mo lang gagamitin.